So, boss, ilang taon mo pinagtiisan yan? Tapos nasa 2 taon. Ayun, 2 taon. Tagal mo naman nagtiis. So yun, kumusta kayo mga padreng? Welcome back to my channel. May dinala rito TMX 155. Ang issue ng motor ni boss, umangaw-ngaw kapag binibirit. May halinghing. So pag ganyan yung issue mga boss, ang una natin gagawin, dito tayo magbubukas. So tanggalin na muna natin tambutso, yung kanyang langis, buksan natin to. At dyan nagmumula yung halinghing na yan. So buksan natin yan. Sa pagtatanggal nitong clutch cover, tanggalin na muna natin yung tambutso, yung footrest, yung kanyang clutch cable, yung kanyang tornilyo 8mm paikot, saka natin gamitan ng rubber mallet at hugutin lang natin yan. Siyempre, kailangan din natin i-drain yung langis sapagkat pag di natin tinanggal, ay siguradong tutulo yan. Itong motor ni boss, humahalinghing, pinagawa niya na sa ibang shop. 2 years ago, nagpalit daw ng clutch housing, pero ganun pa rin, matagal niya ng pinagtiisan, pati yung kanyang clutch lining, hindi man nagtagal, agad nag-sliding clutch. Napaka-importante kasi mga padreng na kapag nagkakasa tayo ng bawat parts, dapat tama at hindi natin hinuhulaan ang pagbabalik nito. Mga padreng, napansin nyo ba yung clutch housing na inaalog kong ito? Tingnan nyo, pag inaalog ko, yung kanyang clutch housing gear, tumatagilid. So, syempre, kaasawa po niyan yung ating pinion gear. So, pag tumatagilid na ganyan, dyan po nagmumula yung halinghing po ni TMX 155. At hindi dapat ganyang kaluwag yan. Ibig sabihin, mali po yung pagkakasa niya. Meron pong maling pyesa na baligtad, kaya hindi po siya totally lumapat. Kaya naman, iisa-isayin natin yan, tanggalin na natin yung kanyang castle nut na yan. At dito pa lang mga boss, huli na yung isang mali, yung kanyang special washer baligtad. May makikita po tayong O or outside, dapat yun ang nasa labas. Dapat itong washer na to mga boss, pag kinakabit natin, dapat ito nakatoob ng ganyan. Makikita natin dyan, O. So mali po yan. Dahil dyan, hindi po siya totally lumalapat, so isunod naman natin yung kanyang clutch housing. Tanggalin na muna natin itong 10mm, bali 4 na piraso. Mga boss, kung nais nyo magpagawa, taga-Bataan lang po kayo. Pwede nyo po akong sadyain dito sa ating shop sa Pulo Hermosa, Bataan. Tabing tulay lang po ako mismo. Pwede nyo po akong i-message sa aking Facebook page at pag-uusapan natin yan. Ito si Boss Dayo pa from Mandama, Hermosa, Bataan. So shout out ko yung Mandama Toda. Shout out sa inyo mga boss. Hindi natin dyan laki ng So tanggalin na rin natin yung kanyang spring at isunod natin yung kanyang castle nut. Mga padreng, meron din po yan na special washer. Dapat yung O na marka dapat nasa labas o dapat nakapataob. Ganyan hinugot ko Baligtad na naman. Baligtad na naman. At sa pagkakataong yung mga boss, bali-baligtad po yung kanyang washer. Talagang hindi nga po talaga lalapat yung kanyang clutch housing. At ito na nga ang pinagmumulan ng alingaw-ngaw o yung pusa na tinatawag ni boss. Bali itong pusa ni boss, 2 taon niyang inalagaan pero hindi niya nakikita, naririnig lamang. Tinanggal ko tong washer. Eto. Pag ganyan yung kabit niya. So, imbis na itutulak ng lapat na paganyan, so nagkakaroon ng play. So, dito, ganyan yung pagkabit nila. Tapos yung washer dito, ganun din, baligtad din. At itatama natin lahat yan mga boss. Mga padreng, masaya po ako na naibabahagi ko po yung aking mga nalalaman patungkol sa pagkukumpuni po sa ating mga motor. Nagpapasalamat po ako sa mga magiting kong mga subscriber na patuloy pong sumusuporta. Kundi dahil po sa inyo, wala po ako ngayon dito. So maraming salamat po sa inyo. God bless at mabuhay po kayo. Advance Merry Christmas na rin po mga boss. At sana
nasa mabuti po kayong kalagayan at mabuting kalusugan. So ayan na nga mga boss, naitama na natin yung mga washer niya, nakakabit na natin yung kanyang clutch lining. So bago na po yung kanyang clutch lining, sinasabi ni boss, bago lang daw yung kanyang clutch lining, kasabayan ng kanyang clutch housing, agad bumigay. So dahil nga mali po yung pagkakabit po ng mga washer, ang mangyayari po sa kanya, nagkakaroon po siya ng excessive play. So isunod na natin yung kanyang spring. Kabit na natin yan. At isunod natin yung kanyang clutch lifter. Tapos yung 4 na 10mm. Tapos yung toser, yung cover. At okay na yan mga boss. So yung mga boss, nakabit na natin yung clutch. Nagpalit na tayo ng clutch lining, gasket. Bali, ang issue ng motor ni boss, kung mapapansin nyo sa unang video, humahalinghing. Kahit pigain yung clutch, may halinghing pa rin. So boss, ilang taon mo pinagtiisan yan? Tapos nasa 2 taon. Ayun, 2 taon. Tagal mo naman nagtiis. So hanggang sa may nagrekomenda rito para magpagawa. Ang sabi niya sa akin, kaya daw bang tanggalin? Sabi ko, dali mo lang rito. So yun nga, ang nakita kong issue, yung kanyang washer dun sa kanyang castle nut, yung letter O outside po yun. Kasi pag nagkabaliktad po yun, mas lamang po yung mas maluwag siya, nagkakaroon ng play, so halos parang gumegewang-gewang. So ngayon, itry nating paanda rin pakistart mga boss kung may halinghing pa. Shoutout kay boss from Mandama, boss. Yes. Mandama pa si boss. Ayan. Okay. Sige. Ano? Ayan o. Kanina, kahit nakaganyan, may halinghing siya, no? O, ayan o. Nawala yung halinghing. So, try natin birit. Ayun. Nawala. So ayan, napaka-smooth na po ng andar ng motor ni Bossing. Sige, pakitakpan mo. Ayan o. So naririnig na lamang natin yung kanyang rocker arm. Hindi ko na ituturo yan, madali lang naman mag-adjust. Kaya naman kung nagustuhan mo yung ganitong tutorial at bago ka pa lang sa akin channel mga boss, huwag niyo pong kalimutan na paki-like, paki-subscribe, paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ilalabas ko. Boss, ano masasabi mo? Okay, yung pusa. Okay, yung pusa. Ay, nag-alaga si boss ang pusa. Thank you po sa inyo. God bless. Mabuhay po kayo.